Hello mga kanayon, welcome to my channel. Ngayon mga kanayon, yung topic natin is about sa incubator at sa paglimlim ng manok mga kanayon. Saan ba yung maganda mga kanayon at saka yung advantage at saka disadvantage yung pagpapisa ng mga kanayon ng itlog is yung incubator ba o yung paglimlim ng manok? Ngayon mga kanayon, ito muna tayo sa may incubator. Ito is yung gawa ko na homemade incubator mga kanayon. Yung advantage dito mga kanayon sa incubator is kung gusto mo na maramihan, ito yung gamitin mo, yung incubator mga kanayon. Kasi ito yung gawa ko na homemade incubator is yung capacity nito mga kanayon is 120 na itlog o sisiw na kaya nitong magpapisa mga kanayon. Ito yung advantage niya mga kanayon. Ito din dati yung gamit ko mga kanayon sa pagparami ko ng mga native na manok. Kaya ito is like 70 to 80% na accurate naman sa mamagpisa ng ating itlog mga kanayon. Pero yung disadvantage mga kanayon is yun nga, hindi to automatic na incubator. Kapag nalagay mo dito yung itlog, kailangan mong galawin mga kanayon kasi kapag hindi mo ginagalaw mga kanayon, yung itlog is mabubugok kasi kailangan nyo ng init na kapag ginagalaw mo is para ma-neutralize lahat yung itlog na mainitan mga kanayon. At saka yung isa pang disadvantage mga kanayon is kapag mag-burn out, kasi ako dito wala naman akong generator, yun na malaking problema at saka sabog ka doon mga kanayon. Yung sample mga kanayon, dito sa may amin, minsan nag-maintenance yung kuryente. E minsan buong araw na brown out mga kanayon. Kaya sample, 8 hours na hindi ito mainitan, yung itlog mo na nilagay dito, may tendency na masisira kasi nga yung init is nawala at saka yung init sa loob is hindi na accurate mga kanayon yung cause na talagang masisira yung itlog mo. Isa pang disadvantage, kailangan mong bantayan mga kanayon kasi yung temperature niya. Ito ako, dati nag-load ako dito is palagi kong pinicheck yung temperature niya ng halos 2 days. Pag na-check ko ngayon yung temperature niya, susunod na 2 days, i-check ko naman uli kasi baka tumataas at saka minsan bumababa mga kanayon. Yan yung talagang disadvantage na talagang tutukan mo siya, bantayan mo siya, at saka kailangan doble ingat para hindi mabugok o masira yung ating itlog mga kanayon. Dito naman mga kanayon, sa paglimlim ng manok mga kanayon is yung advantage dito is kahit hayaan mo na mga kanayon, hayaan mo na siya na maglimlim, siya na bahala mga kanayon yung ating inahin na manok. Pero mga kanayon, yung disadvantage, yun nga, kasi yung manok, yan lang siya, maglimlim siya. Yung capacity naman ng malimliman ng manok mga kanayon is 14 to 15 pieces na itlog lamang mga kanayon. Pipisaran doon is like 12 pieces o 10 pieces mga kanayon. Pero wala nang problema, wala nang stress yun mga kanayon kasi yun nga, kahit hayaan mo siya, yan yung mga kanayon yan, no? Kahit hayaan nyo sa wala nang problema, walang brown out o wala nang check ng temperature kasi siya na bahala maglimlim at saka magpapisa ng kanyang sisiw mga kanayon. Yun yung advantage. At saka yung disadvantage mo naman mga kanayon, kung nagmadali ka na gusto mo na maramihan, yun nga lang, limitado yung pagpisa ng itlog mga kanayon kasi yun nga, yung capacity niya is 15 to 13 pieces na itlog. Sa aking experience mga kanayon, tulad dati na ginagamit ko yung incubator is talagang kapag kinukulik mo na kinukulik yung itlog ng manok mga kanayon is pinipressure mo siya na mga itlog. At saka yung sandaranasan ko mga kanayon, kapag kinukulik mo yung kanyang itlog is mangitlog siya ng 18 to 22 pieces sa isang inahin mga kanayon. Yun yung advantage din sa incubator mga kanayon na mabilis dumami yung ating nalaga ang mga manok. At yan mga kanayon, sana may natutunan kayo sa videos na to. At saka yung hindi pa nakasubscribe mga kanayon, subscribe na kasi sa isang click mo lang to subscribe is nasintulong na po yan sa aking channel.
At saka yung nag-subscribe mga kanayon, maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel. And don't forget to click the notification bell para ma-update kayo sa ating mga bagong videos. And thank you for watching mga kanayon.